우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 Hello Beshies! Welcome back to my YouTube channel. So my name is Brix Tiguman at kung bago ka pa lang dito, please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para updated ka sa mga videos na aking i-upload. So itong video na to is isa itong reshoot guys, kasi yung una kong take nito is na-delete ko yung video. Akala ko na-edit ko na yung Watson's Hall at saka yung bench, and na-delete ko, and ito na, nag-reshoot ako, and pasensya na, madalian lang tayo ngayon, and so yun. So without further ado, simulan na natin. And so yun nga guys, so sa video na ito mag-Watson's Hall tayo, and ito yung mga napamili ko sa Watson's, and unahin ko na itong mostly maraming nag Holy Grail ata, or madami ang nagkakagusto nito sa ito yung una kong nabili, itong BB Holy Everyday BB Cream. So kinuha kong shade ay yung light at saka yung beige. So ayan, kasi hindi ko makuha yung wait, may hangin. So hindi ko makuha yung ano ba tawag nito, yung shade ko sa BB cream na ito, and imimix ko na lang sila para tumugma sa aking skin tone. Mag-iba yung kulay nito guys, pasensya. Magiging yellow yung mukha ko pag pinapat ko to. Pag inalis ko to, ayan. Nasa lang kasi patapat ako ng bintana. So ang susunod naman is ang nabili ko is itong, bumili ako ng cotton balls kasi bumili rin ako ng toner. So itong cotton balls na to, ito, ayan, 150 150 balls to, and may story to siya guys. Akala ko 18 pesos to, and yun pala is mga 54 kasi nakalagay to sa 18 pesos na presyo. Wala, nag-yellow talaga yung mukha ko dito. So pasensya kung sobrang maputi ko dyan kasi nagtapat ako ng bintana. So yun yung pangalawang item na nabili ko. And next naman is bumili ako ng bumili ako nitong gel. Ano lang to guys, nagamit ko na mostly, and yung cotton balls pala is nagamit ko na rin, and ngayon ko lang kasi nag-reshoot nga lang ko, diba? Kasi nagamit ko nung na-delete ko, akala ko na-edit ko na. So ito, bumili ako ng gel. Ano to siya guys, 500 grams and 54 pesos lang to. And mahilig ko sa gel. I'm not more on wax kasi parang nagdadandruff yung buhok ko, ganun. So ang next naman, kung meron tayong cotton balls, meron tayong paglalagyan nun. So ito yung toner ng Beautyfix cleansing toner, and nagamit ko na rin siya. So ito siya guys, ano lang to, 74 pesos ata, hindi ko na malala, basta 70 plus ito. And maganda siya guys, maganda to, para merong aloe vera at saka cucumber na ingredients. So ayan naman, diba? So ayan, so kiniklaim ito na Beautyfix cleanser toner thoroughly removes traces of dirt, leaving skin fresh and revitalized, visible, reduces pore size, cools and refreshness skin. So ayan, meron tayong pa-toner dyan. Next naman is kasi kung nakikita nyo ako sa personal, malaki yung pores ko dito sa mga ilong. Pasensya, malaki talaga ilong ko. So ayan. So yan, meron ako mga blackheads and whiteheads dyan na parang open pores ata yung ilong ko dito. So bumili ako nitong nose strip, at hindi ko pa nagagamit, and abangan nyo tayo nito. Magre-review tayo nitong nose pore strip kung effective ba siya, and mga 100 plus ata ito guys. So meron na siyang
10 strips. So 10 gamitan na din yan. So yan. And next naman is itong bumili ako ng mga sunscreen, mga lotion kasi meron kami ROTC at sobrang init, so kailangan ko ng pang-protect sa sun. So ang nabili ko, ang una kong nabili is ito, Black and White Whitening Intensive Whitening 5-in-1 with SPF 16 PA++. So yan. Ano lang to guys, pag in-apply mo to, nagamit ko na din to siya last week. So pag in-apply mo to siya, maganda naman, pero pag nasa aircon ka kasi nung klase namin, mag-ano siya, namumuo-muo sa mga balat mo and magda-dry ulit yung skin mo nito. Ano lang talaga to, hindi siya pwede sa mga aircon o malamig. So ang pangalawa namang lotion na nabili ko, itong Skin White Classic Whitening Light na merong SPF 20. So yan, pang-protect sa sun kasi pag naarawan tayo parang kulubot-kulubot yung mukha natin. So next naman is yung nabili ko sa Watsons na Nichido na stall, and ito yung press powder ng Nichido, and ano lang to, 100 pesos. Ayan, magagawa tayo ng simple makeup look, ganun. So ito nabili ko kasi napanood ko to sa review ni Ate Mila, yung kung kilala niyo siya, alam niyo na yun, sa mga sulit na mga makeup, mga below 100 or 200 bata yun. And next naman is itong LA Girl Pro Concealer. So ayan, since college na tayo and marami na tayong mga eyebags yan, so kailangan natin i-conceal ito. And maganda dito guys is nabili ko to ng promo. 379 ang original price nito, and nabili ko na lang siya ng 279. And nakita ko to siya sa review ng mga ibang beauty guru, and especially LA Girl. I love na ni Aisha, so LA Girl siya. So yan, binili ko. And gagawa tayo ng mga ano nito. So maganda to siya guys, nagamit ko na siya kasi meron nga akong mga ano dito, dark circles and eyebags. So maganda to siya guys. So yan. And bumili din ako ng, kung meron tayong mga makeup na mga nabili dyan, so kailangan din nating ma-moisturize ang ating mukha. So nabili ko ito, bumili ako nitong tube ng iWhite Korea na Aqua Moisturizing Whitening Vita. So madami na siguro nakakaalam nito, and merong sachet ata nito pero wala na. So ito na binili ko para sulit. So diba, yan, pang moisturize ng mukha bago mag-apply ng mga anik-anik sa mukha, yung mga makeup, ganon. And yes, meron din akong nabili sa stall ng Careline, itong lip balm. Ito, Careline lip balm, and mabango ito guys, and ang shade nito is grapes. Ayun, grapes, and ano lang to, 60 pesos. Ayan. So ang next is konti na lang itong nabili ko guys. Ang next naman is sa Everbelina na perfume. Bumili ako, and ano to, 120 pesos, and konti na lang siya guys kasi nagamit ko na. Mahilig talaga ako sa perfume kaya ganyan. Para ano pa lang to, magwa 1 week pa lang to. So ayan, ganyan na siya kaliit. Kasi mahilig talaga ako sa perfume, and ma-perfume akong tao. So diba? So yan. So next naman is itong bumili ako ng alcohol. So kailangan natin mag-disinfect kung ano man. So ayan, bago kumain or ano, bumili ako ng ethyl alcohol. So ayan. Ayan. So ang next naman is sa ano, yung sa bench na nabili ko, and hindi naman siya gaano kadami. Ito siya guys. Ito, so ang laman lang nito is yung pag bumili ka ng tatlo, yung kolong na daily sente lang na 3 for 100, and bumili ako nitong dalawang kulay to, isang eye candy at isang 9 to mine, and 100 lang ang tatlong ganito, and ito siya, kunin ko yung dalawa. So ayan, tatlo sila, so 100 yan.
Tapos, ito rin isang blue. Ayan, ito din blue. Ayan, so 9 to my tatlo, 100 din yan. So, naka-promo. And lastly na nabili ko sa bench is itong daily scent din na powder and ano na to, oil control. Pwede na rin itong pang-set sa mga makeup. Yung ano ko, pawis. Kasi siya guys, sobrang init na. So, ito, oil control to siya and maganda to siya guys. Pang-set kung mahilig kayo sa mga makeup, ganun. So, ang last na nabili ko, ito last product na ito. So, ito yung nabili ko. So, meron ng stall dito sa yung Vice Cosmetics is nabili ako ng cheek and lip tint ng Vice Cosmetics and ano to, yung shade niya is Szechuan. Kita nyo ba? Hindi ko alam. Basta Szechuan ang ano nito. Yung shade nito and maganda siya guys. Tignan nyo. Wait. Ito siya guys. Wait. So ayan. Color pink, blendable to guys. Kung nakakita na kayong mga review ng Vice Cosmetics. So ayan. So, lastly, meron pala ba? Ito na talaga yung last na product and bumili ako nito sa hindi ito sa Watsons or sa Bench or A1, sa drugstore and bumili ako nitong Natural White Olay. Meron siyang UV protection. So ayan, maganda to siya guys and swak siya sa aking balat sa mukha. Sobrang pawis ko na So, yun lang guys yung mga haul ko, yung napamili ko. And yes, yun lang. So, that's it for today's video. And sana nag-enjoy kayo sa panonood ng haul na to kahit wala akong ka-energy dito guys. Kasi puyat ako. So, thank you so much for watching. And please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para updated ka sa aking mga videos na i-upload. So, this is Brix Tiguman saying, Annyeong! Hope to see you in my next video. Bye!